Pinas, mga tugang oras niya to, alas 10:35. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto. Ibang ginto. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Induga Bones. Welcome back sa ang programa. Aramon niya itong unang pong aldaw na inin Lunes. First working Monday of the month. January 2022, January 3. Good morning po sa gabos na nakantabay Luzon, Visayas, Mindanao. Ason sa gabos ka na inabot sa isang broadcast sa mga nagantabay sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB Legazpi YouTube channel, asin sa DCGB live streaming, sa DCGB live app. Good morning at saka good morning sa mga nakantabay sa tuya sa DWGB 106.9 MHz diyan po sa Tabaco City sa tuya ini. Ako po sa nung likod, Mardela Dainiba, salit sana, pero tiyan. Iniwanan po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. Kasarabay siyempre ang bulos ka ng impormasyon na maghaliman sa liwa sa padagos na pangalap ng mga impormasyon. Kasatuyang mga tagapagantabay, kababayan, mga kaipag-iriba sa Megaforce Patrol, tanganing maibalangibog sa manuan na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 1st District, Pading Jomar Bien, 3rd District si Jimmy Nasalita. Yaon man mga tugang sa Albay District, asin sa Southern part ka mga barangay sa Legazpi, partner Alar Mario. Si babaeng walang pahinga, Ans Galero, yan po digdi sa Legazpi 4th District, kasabay ang tuyang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Boy Mata sa mobile. Asin siyempre, mga tugang dyan po sa Regional Center site, asin sa northern part ka mga barangay sa Legazpi, kasarabay na po ang sayang biyahe, Lagadi, Daraga, Legazpi, partner Luwins Borgi Barcena. Kami po kabos, mga kababayan, minasaludar, minapaabot, in sa magmang morning. Keep safe po tabi and observe the proper protocol. Tangani pong makaligay kita na maulakitan kan COVID-19. Kada ako na naman ang kiredit, ha?
Pero huwag kayong matakot. Ang importante po, tabi, nagsusunod kita kan mga pigsasabi kan sa tuya pang mga health authorities. Pandepensa, bakuna. Sarapang pandepensa, mga tugang distansya. Sarapa, siyempre, sa tuya po na pirming paghugas ng kamot. And siyempre, ang pagsulog do po ng face mask. Mag-iwas sa mga kulob na lugar. Tangani po na baka depensa kita. Hindi na magluwas kundi man sa napong dudumanon. Sabi mga tugang kan Okta Research Group, ang pag-itaas kan COVID-19 sa nasyon, itong record na ito, pang pre-Christmas pa sana ito. Wala pa so kang kapaskuhan, asin kan, ini po na pagsabat kang bagong taon. Kumbaga, bago pa sana ito magpasko na record na ito, napigsubaybenta, nagpara itaas. From 200 plus, naging 300 plus, nag 400 plus, nag 500 plus, nag 600 plus, hanggang sa nag 1,600. And then naglabing 2,000. Hanggang kasuhapon, nag 4,600. Pre-Christmas pa sana na po ito, sabi ka na Okta. And nagtutubod sinda na, mas lalo pang malang kawiyan, kaya ngunyan duman sa Manila, todo higpit na naman. An sa tuya po na MMDA, ang mga alkalde, tapos nakabantay ngunyan ang DILG duman sa NCR plus 8, di ba? Yung mga kataraning na probinsya kan NCR, pigbabantayan ng maigot ngunyan, dahil dakula ang posibilidad na mag-itaas man duman ang kaso. So, di pa sa Bicol, medyo may nanutara na mga pag-itaas, and may nanutara naman na Omicron sa Kamsur, kaya dapat po na maglikay talaga kita. Kada ito man aram kung siya ang carrier kayan. We do not even know kung siya ang mga kasarabata, mga tugan na may daradara kayan. Kaya maray na po itong magsunod duman sa mga mga pigpapangalad kan sa tuya po ng mga health authorities. And sana, maparikas nindaman ang pagtataon ng booster shot. Nakadakol po na bakunahan na pababa na mga tugang mga antibodies sa sindang lawas. Di ba? Kaya nga ni hinagad na kang gobyerno, kang DOH, sa IATF na, asin sa FDA na, ibaba ngaya. So ano yan? So itong interval, kang pagpapabakuna para magkaigwa ka ng booster shot. From 6 months para sa Sinovac, Pfizer, Moderna, and AstraZeneca, ginibunin ng 3 months na sana. Duman sa Janssen, pagkatapos duman sa Sputnik Light, so dating 3 months, mga tugang, ay di, pag 3 months ka na, dapat magbakuna ka na. Diba? Kangani na mabustiran. Okay. So, kung may mga pagkakataon po na may schedule, wag na tayong patumpik-tumpik pa, magpabakuna. Maraming gaya itong igwata. Napatunayan po naman sa mga nagka-COVID na sa mga bakunado, talagang dahil sinda natubuhan. Yung sabi, dahil kang inatubuhan, dahil kaluminaog duman mga tugang sa pigkabitang kaning mga aparatos. Tangani na may salbar ka sana. So, yun po yan tabi ang paabiso kan mga kababayan. Actually, si Congressman Joey Salceda, chairman kan House Ways and Means Committee sa Kamara, nangapuda na sa mga ospital na pagprepararan ini. Magpreparar na ngaya sa mga isolation units sa nasyon, buhayon giraray, mga tugang dahil posible na magdakul na naman ang mga kaso because of the Omicron variant na makaskas umulapit 10 times kaysa duman sa mga dati. Alpha, Delta, kasabay po Alpha, Beta, Delta. Diba? Mas matindi ni 10 ngayang naulakit hanggang saro. So, ang best defense, mga tugang, iyo ngaya ang kakayahan na maasikaso asin mabulong ang gabos na ma-infeksyon sa helang, sabi ni Congressman Joey.
Ha? Kaya ang sabi, makikipag-coordinar si Salceda kay testing char Vince Dizon para aramon kung ano ang mga ngunyan aktibo as nakanda na isolation facilities in kaso magitaas ang kaso nin matindi. Ang sabi, mas makaskas makaulakit sa Omicron pero mas hababa man ang tsansa na lumala arugkan sa Delta. Yan ang yan ang mga based on studies. And kung tulos na ma-isolate asin mabulong ang infected person, kumpiyansa si Congressman Joey na malalampasan kanasyon ang variant na ini. Kaya puwansa na mapagandaan ang Omicron para dahi mawara ang momentum kandit di pagbangon kan ekonomiya kanasyon. Tabatag yun ako ta. Actually, yan ang problema ko niyang mga negosyante duman sa Manila. Sa alert level 3, natural. So dating nilang kawa ng kapasidad sa alert level 2, kan mga may negosyo, mababa na naman. So dating 50%, balik sila sa 30%. So dating 70% outside, na pagkaraon, balik sila sa 50%, di bawas na naman. So may maapiktara na naman ang mga empleyado, mabawas naman kibilang kan empleyado, tadit naman sana ang customer. Yan ang nagiging problema. Hindi ko kung active Bartolos, duman sa mapiktaran sa Manila. So, tigtataong may oras, tigtataong assistance kang gobyerno. Yan ang day pa po, sabot, day pa pigluwas iyan, pigaan tabayan ng tapayan. And hopefully, mga tugang, sana day iyan magpasiring sa Bicol. The only way na pwede natong gibuanan is, diyan sana ka mo. Di na magpararaluwas ko, na di magkurotaragas ang payo. Kaya po yan ang nagiging problema. Although sabi ninda ngaya, karapatan mi ngaya ini, direct sa ngaya ini. Pero we must remember also na our right ends when the rights of other people, mga tugang, natutungtungan ta na o nasa pinamimiligruman. Kaya, bako absolute dyan. Diba? Kaya duman sa mga kababayan ta, please, kung dahi ta pag-iisip ang sadiri ta, so, at least, kapatalama, so kapamilya ta, na isipon ta sa bawat gibuhon ta, na maglantuag kita, o makipagmingle kita, sa kasi hindi kita magsulo ng face mask, magparaduma kita sa mga dapat isipon ta, so mga kapamilya ta na posible tang madarhahan, kansiring pong kahilangan. Dahil man po nagsisignal ang balawas ta na ngaya, oy, lumikay ka ngaya dyan sa kasabat mo ta, igwa ngaya yan na daradara, wala man ka na ekipahe. Maray ko nigwa na ka na upding sa cellphone na di. Na pag may nasabat ka, matanog, malikay ka man. Wala diba? Gabos kita guessing game. Gabos kita garubagang tumusuong sa giyera na di natin nakikita ang kalaban. Kaya yan lang ang pwede tang depensa is face mask, hugas kamot, distansya, iwas sa kulob na lugar, plus magpabakuna. Sana po yan tabi. Primero niya itong salbukan rangkada ka mga bareta ngunyan. And good morning sa mga kababayan nating mga magsasaka. Good morning po sa inyo. Kumusta ang satuya po ng mga sakahan ngayong umaga? Sana po ngunyan na 2022, magpadagos po na magdakol ang production ta ng pagkakan. Tayo po ang pwedeng makasalbar sa to. Eat healthy. Sabi nga niya, para mamantinil ta na ma-healthy kita. Uy, salamaton sa mga nagpatronage ng ating lettuce salad naman sa Nilitas Garden. Salamaton po si Ate Bem na Birango, salamaton Ate Bem. At sa gabos na nag-order po kan salad, salamaton sa indo. Kung ma-order pa kamo, magsabi sana kamo sa ko, tay gwapo man. Ang variety ta duman is lalik, yung the most crispy na na variety kang lettuce, pagkatapos igwapo duman na batabya. Di ba? So, salamat man sa nag-order kan pasakatan tang fruit cake.
at saka banana cake. Ay, spaghetti nga daw. Para nariparo ko sa mga pasakatan ko para kaon sa nakadlasada. Kasi nga Shopee. Ang nangyayari sa mga baka. Hindi, meron tino pa naman. Kailangan nating magpasiguro para po sa 2022. Ngunyan po 2022. Medyo, sabi nga, ang primero na kada kan taon, medyo matagros yan, Jing, no? And even sa mga commercials, mga matagros yan. Siyempre, ururon sila kayan. Kaya, ngunyan na mga tulong bulan, ang programa suwa-suwa kita. Di ba? Ay, kung kang nakaaging taon, nababaldi ka mo sa komersyal. Ano na ngayon? Puro na sa komersyal. Ngunyan po tabi. Mabaldi ka mo sa busis mo. Yan. Kadakol po, no? Kadakol po ang mga nag-aahangad talaga na magtaranom, no? So, yun na po this is the right time na mag-order ka mo dyan sa mga learning site ng agriculture nila para maukudan nyo kitama. Yeah. Mag-iyahang kan tama na pagtatanom. Tayo na po yan ang projection, ang dalagan kan sa tuya po na. No? And it's good na yung programa ni Gobernador. Garo idadagos giraray, ha? Ngunyan po na mga panahon na ini, mga tugang, so pagpara pagparapadakol baga kan mga nagtataranom, nagponsa naman sa mga puro pamilya. Yung Albay Family Business. Ngunyan, naghiwas na. Pati sa mga youth na involved na duman sa mga 4-H club members, di ba? O yan, tangani na tapos pinahiwas pa, gwapang mga ornamentals. So, pagayon, kumbaga, ang at least kung yan, yung po na pinagpuna ni Congressman Didi, dyan po sa 3rd District, nagparadakol, parang nagdakol ang nag-replicate, di ba? Tarang sa 3rd District, baski pa kanso nagbagyo, matapos nagtuga ang bulkan, talagang nakapag-deliver sindasin, napasiguro na pagkaon ninda. So, sobrang naitao pa sa mga evacuation centers before. And nagparapadagos yan. Bako na sa naduma, kundi pati na mga gulayon mo yan. And then nag-expand pa. Duman kay Kong Didi sa 3rd District. Yung empowerment ka mga kababaihan na singkalalakyan duman, natawan yung pagkakaning oportunidad talagang mangyari. Di ba? Pero sa pagtanong, may negosyo na sa mga grupong kababaihan because of the Sustainable Livelihood Program na naikonektar sa magkakaning ahensya di gobyerno. Di ba? DOLE at saka DSWD. And then, igwa pa ni konektar sa DA na mag-aratamang kimanok. Perti mga manok, Dracula uno ng paa. So iba nagtitirinda na kipids. Igwa ng may karinderya. Including sa mga, imbis na magparatimplang kape, na mga GIPs, o Government Internship Program, ibinugtak ni kung di magtaranom ka mo. Kaya nagtaranom mo sa mga youth, may inanis indang mga duma, may inaning mga gulayon, pagkatapos may bayad pa si Daka ito. So binayad sa inda, ibinugtak sa di may manor negosyo man. Di magayong baga. Talagang naman napatunayan na kapag naibugtak mo sa tama na perspektibo ang programa, may marepong kaabtan yan. Alright, mga kapatid, istamay lang. We will be back. Kalis lang po ka na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes at 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure, nasolusyonan sa Doc F Mixon Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Magandang karanasan ho kasi bumaba lahat yung aking cholesterol, yung blood sugar, at saka yung uric acid. Bumili ko kayo ng Mixtin Herbal, subukan nyo ho ang epekto nito para sa inyong katawan at ito ho'y walang side effect. Antonieta Ibanez, 72 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee, mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixten Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa
Pilipinas, 1 minuto bago mag alas 11 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Social Welfare and Development na ang kantidad kan ayuda financial na inaitauna sa mga lugar na rinapado kan Bagyong Odette nasa 293 milyones pesos na hali sa 130 milyones pesos. Sinabi kan DSWD Disaster Response Operation Monitoring and Information Center na 293 milyon 352,307 pesos na tabang ang sa indang naitao pati na ang mga local government units as in non-government organization. Sa ibong nalado, sinabi ka National Disaster Risk Reduction and Management Council na 400 sa katao ang nabaretang nagadaan kung sain 75 ang konfirmado mantang nasa verifikasyon pa ang 332. Yan ang pangalas 11 bareta, haliligdi sa DCGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tuwang balik po kita sa programa ngunyan po na pagkaaga. Good morning sa mga kababayan natin. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Alright, yan. Idol Mar, honest po ngayon, magkano ang litos mo and magkano sa Provincial Albay Farmers? Sa akin po kasi, ang pinagbibenta ko, lasalad na. Dahil ka na mapagal, makaong ka na sana. Di ba? Kanya-kanya kasi ng style ng pagbibenta yan, di ba? Ang iba, binibenta nila, binabalot, kinikilo yung litos, tapos bala ka na mag-miskada. Sa akin, pag nag-order ka, nandun na, mayroon ng sauce, bala ka na, mamili ka lang kung anong klase ang gusto mo, Caesar salad, gusto mo ng holiday, o kaya gusto mo ng vinegar bignet. Bala ka, di ba? Basta dideliver yan sa'yo, kakainin mo na lang, nandun na yung mga vegetables sa kasama niyang litos. Okay? I don't know sa iba, ano po tabi, sa nag-aapot tabi, ano? Alright, o bueno, mga tugang, may nag-aapot kang pakiklara daw ni mga pag-iriba, takasubang di man agad, nag-post si Mayor Rosal, manong digdi sa schedule kang bakuna for January 3. Yaw digdi. Ang sabi digdi, mga tugang sa post ni Mayor Rosal, para sa vaccination ngunyan pong aldaw, January 3, 2002, na schedule,
Sabi paano kaning para antabay ta? Sabi nga ya, igwa ng schedule sa Legazpi City Convention Center na second dose and booster dose. Pagdungan ninyo day man, ang nangyari daw. Iniling ko supposed to mayroon sa igwa mananggan. Legazpi City Convention Center, Airport Road, Barangay Cruzada, second dose and booster dose, Pfizer and Moderna. Pediatric age 12-17 years old, adult age group 18 years old and above. Kasi gwapa sa City Health Office Conference Room, may second dose and booster dose man, 8 a.m. to 9 a.m. only. Pediatric age group 12 to 17 years old, adult age group 18 years old and above. O yan po tabi, igwapa sa City Social Welfare Development Office, ito naman 10 a.m. onwards. Second dose and booster dose naman. Para sa CSWD staff, DSWD detailed staff, and daycare workers and families only. Pedia and adult. O yan. Exclusive ito duman sa inda. Pero ning duwang ini, yung sa City Health Office, conference room, at saka yung itong kinukwestiong Legazpi City Convention Center, wala man daw. Ano daw nangyari? Sana daw maklarar mang kimaray. O mga pagriba tabi, pakilinaw na lang yan sa mga amigo niya to, mga source ninyo, kung anong nangyari dyan sa Legazpi City Convention Center. Tapos post duman, mga tugay na naka-graphics. Hanggang ngunyan, kung buksan nyo, yung post ni Mayor Rosal, 9 hours ago. Nandun nakalagay sa Legazpi City Convention Center, second dose, pagkatapos may booster dose. Pag dumanda, day man, anong nangyari? Anong nangyari? Di ba? Pagilinaw na lang po, tabi. Paano mga kabayan? Partner Alar Mario nasa linya. Partner Al, good morning, Ms. Wayne. Yes, maray na ito na tabi, partner. Pero diretso man garay ngonya na taon ang mga programa kan gobyerno provinsyal na gulayan sa barangay. Yes. Ini ana monitoring ta sa mga informasyon alay sa Provincial Agriculture's Office asin sa opisina kan gobernador ni Gobernador Alphonsus Bitsara kung nasa nagkapadagos ang sa indang kampanya sa mga barangay na ipromoter talaga ang gulayan sa barangay dahil ta bako sa na premyo ang dapat na habulon kan mga yaon sa barangay kundi ang pakinabang kani sa publiko lalong-lalo na kung nagdadaraho na naguburungan na ang mga gulayo na yan na pwedeng pakinabangan bako sa nakan mga nagtatanom kani kundi maging sa mga yaon sa palibot na pwedeng makabakal magkinaban kayan. Siring na programa halin naman na pinuunan kan probinsya kung kaya haros kada kwarter nag-evaluate sinda sa mga barangay para hilingon kung alin na barangay ang may magayon na performance at hinigwaman iyanin mga premyo. Sa ngunyan, nasa pag-promote na naman ang gobyerno provincial dahil nagsangli na ang 2022 kaya parte manggalingan kan programa na pag-promoter kan gobyerno provincial kan Albay sa panginot ni Gobernador Alphonsus Bitsara. Yan pa partner, informasyon, Dignis Albay District, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Yan po, actually, nakaagi po na 2 weeks ago, sa bago magtapos ang taon, naging bisita ta, duman sa Boses kang Kapalibutan, si Ma'am Hilda Lopez. Parang nag-retire na yata si Ma'am Hilda. Yung Assistant Provincial Agriculture Officer. Okay. Siya ang pinarepresentar ni Ma'am Che Rebeta sa tuyang invitation na mapag-ulayan nga ni sa mga naging award di baga manungod sa clean and greenness pagkatapos yung mga titibay magtaranong ng mga barangay. Naunang bita man na ganyan na ipapadago siyan. And baski mismo si Ma'am Che Rebeta nagsasabi na January talagang masikad tulos, pupunan tulos din dayan. Tangani na day abuton kan eleksyon. Di ba? And naog masinda na, sige nga andarakula ka mga patanuman sa mga barangay. So dati nga yung mga 300 square meters na nangunyan nga may sarong hektaryana, ano ba? Di ba? And it's good sign, mga tugang. Bagayon na programa po yan na pagkaon ta, yaon sana sa tuyang natad, yaon sana sa tuyang palibot. And ang one thing good is,
Inapot ko si Mamilda, niya ako Mamilda. Lumampas sa mga barangay na talagang kinarir na yung pagtatanom. Yung sa Albay-based family food program, food vegetable garden nito. Ano nga yan? May napapabakal na aside kan sa indang pangkonsumo, may napapabakal na merong iguana da. May sarang grupo na pig-consolidate iyan. Tapos pabakal na sa merkado. O di, at least may dagdag kita. Talagang sa pagtanim walang gutom. Di ba, Jing? Ay, nga ni, para kaya makusido, masakay ka sa tricycle, pira ngayon pumasahe sa tricycle, mabakal ka lang bus kamote. Samantalang kung suminakal mo ngayang pag sasaod, tinusok mo duman sa likod kang arong mo, kaya sa tubang kang arong mo, kaya sa saro po na sako na kinaga mo kidaga, o kaya sa pantalo na maong na dahil na picture sa ulong na girisiin na kinagan mo kidaga, o kaya sa mineral water na binaak mo pagkatapos kinagan mo, tinalubungan mo, di ayos na. Dahil ka na yan ma-tricycle pa, na parang ngayon makusido, ma-tricycle, yan po ang mariray baga. So, I think, yan po ang saraw sa, actually, kang COVID, yan po sa nariparong ni Father Momoy na nagparadakol sa mga sa mga nagka-interest magtaranom. Dati sa plantitas mga plantitas, ang primerong sigwada kang COVID, puro plantitas. Ang taranom. Pero kanamati nagarasugutom. Tapos maluya naman so nagbarakal kang plantitas, nakulo na nagparlantitas. Nag-shift mo niyan sa vegetable farming. Diba? Diba? Nag-eskwela, nag-aradal, Tapos may mga libreng mga bani ng pantanom, may mga libreng pisog. Inaral nila kung paano itanim. Iyon, nagtrayumpo. Diba? Dakol na. Aside from, kumailing mo sa merkado, kadakol pin may mga, agricultural products na pigbibenta. Diyan po sa mga, sa mga saudan ta. May pipino, may lada, may mga batag pa naman, may mga duma, mga gulayon, minsan mga pitsay, asiniba pa. Produkto na ka mga paggigos, mga tugang ka mga parauman niya to. So, going back to the basis kita, talagang di manasasayang sa senda pong kapagalan. Okay? So yan ang sarap po ng mga, sabi nga ni, bintay ngaya kang nakaagi na maski ngaya kita inagiyan ki kadipisilan pero nakaisip sa mga kababayan ta. Dahil bako patapos ang laban. Dahil dapat na igupo tayo ng COVID because we are Bicolanos. Mga Albayano kita, mga Oragon kita. Dahil pwedeng pumadapa sa tuyang basta-basta. Di ba? Dahil kung resilient kita sa bagyo, resilient kita sa bulkan, resilient kita sa mas resilient kita dapat sa mga arunggan. Kaya po sa na magsunod, kung mga dapat niya itong panundan. Iyon na po yan ang sitwasyon. Kaya sana, yan po ng mga pagtatanom, padagusun lang po nindo. And maukuda na ka mga aki. And actually, napot ko nga ni kan si Mamilda. Ako Mamilda, kumusta ang responde kay ni ka mga youth? Actually nga, sige dakul ka mga nagkaka-interest ng mga kaubinesan, yung mga membro kan 4-H club. Yan. So sana sa kada munisipyo, or kada barangay, organisaron nindo yan, mga ubines. Para mahali yung notion na hanggang basketball lang kamo. Di ba? Because duman sa programa ito, iguaman dyan naman sa environmental at sa food security yata, di ba? So sana maprogramahan din nindo yan para maging areglado gabos. Kumbaga, yan, bilog ang approach. And I think, so mga kababayan ta, pag nadagog yan ni Chairman Jordan Alparo sa Bigap, ding tiraw naman ni Chairman Jordan. Kaya yung aking ini, naigos-igos man ini. Di ba? Anong numero si Jordan? Number 2. Noy, fight sa Noy. Yan, lakaw-lakaw isa na. Ayan, may mga kaubinesan kita na talagang na-involve naman sa pagtatanong. It's a good sign, di ba? Magayon po yan ang mga sitwasyon na yan. Tangani po na mas lalong magdakol ang mga kababayan ta, may masalida sa mga paraumata na ang edad mga tugang 56 pa itaas. Di ba? So may magsalida na magtanom, makaanood, mga tugang na magpropagar kan mga daga. Pagkatapos magkapagtalom nin mga produkto na makakaon niya to na healthy. Hindi na tayo gagamit ng mga tinatawag nating mga
yung tiga-tatagan ki mga artificial fertilizer. O, yan po tabi Okay, so yan. Para duman sa mga kababayan ta. Si Lenny Bila Saboki, good morning po. Nanood po ako now, sir. Dito po ako now sa Maynila. Sir, para akong nasa Bicol lang, sir. Uy, salamat po. Ingat ka dyan, Lani, ha. Alert level 3 na dyan sa inyo. Ano yan? Likay-likay. Tadipisil. Okay. Si Brother Alan Imperial, good morning, amigo kong tunay. Ika na talaga, sir, ang tunay. Si April Bandokilyo is watching. Yeah. Hello, Tabi, sa imo. Alright. Stay beautiful. Alright. Then, di ka muna. Tagaro may deliver ako, Deliver ka rin. Hello, Tabi. Sabi ko na may deliver ako. Dahil lang na, mga-commercial lang ako. Ito, mabuha ako sa imo, Mga-commercial lang. Mag-programa kaya ako. Mabuha na ako, Okay, sige. Madali lang po. May kuha lang ako sa baba. Matakalis lang kinay. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba lang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus of germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Magdami Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac! Antibac na antivirus pa! Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor.
Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga itong balik po kita sa programa. Alas 11:20 na po para naman sa mga may lalakawang po tabi. Rekas-rekasan taon na naman, mga misis. Sarap-sarap ang mapremyuhan. Ano kaya ang luto ni Dungon yan? Garo masiramon man na di. Ha? Alright, o di. Naman sa mga kababayan ta, yung mga may sadiring sakayan na di motor. So mga may auto, mga may motorsiklo. Magpakarga na kamunyang pasana. Ako ding nag-full tank na. Alangkaw po magiging umento sa aga. Effective 6 o'clock in the morning. Nag-anunsyo na ang mga oil companies na maumento as in ini ang pasabat ninda mga tugang sa mga motorista ngunyan na primerong simana kan taon 2022. Dahil may man ini maaibitaran, dahil man ini mapugulan, because ang sabi ko mga taga-industriya, resulta ini kan pag itaas kan demand kan produktong petrolyo, kan nakaaging simana, as in, nagpalangkaw mga tugang sa presyo, apisar kang patakot kan Omicron variant. Iyan. Tapos, hababa pa ang balyuhan kang piso kontra dolyar. So, sariyan sa naka-apekto. Dahil sa oil price deregulation law, mga tugang na bigopatog sa Pilipinas, pag uminiro sa world market, dahil kitang maginibuka yan, kung anong diktado man, yan ang susundan ta. Hanggang ngunyan, dahil man po minaantyas kaya na mga lisdador ta na baguhon iyan. Naibalik sa dati ka mga panahon na igwaning Oil Price Stabilization Fund. Sa dati ka ito, igwaning Oil Price Stabilization Fund na titagama ang gobyerno na yan ang gigamit the moment na nagitaas ang presyo ng produktong petrolyo sa world market, si-subsidize din da yan. Bibayadan na sa mga oil companies basta na isa na maglangkaw mga tugang ang pamresyo na pagpapabakal sa mga konsumidorista. Nyagurano nga ya Papa Mar? Ano minto sa aga? Sabi sa nakalap na itong impormasyon na ipinalas ko mga oil companies, magkakawat mga tugang sa 190, 190, 190, sagko 2 pesos, an aumento sa presyo kang kada litro ng gasolina. Gustong sabihin, whether iyan mga tugang unleaded, wala naman mga unleaded, regular o premium, mga tugang, an aumento, 1.90, sagko 2 pesos. Iyo, sa gasolina yan. Sa crudo, 2.20 hanggang 2.30 sa kada litro ng crudo. Marakyat na naman kayo ng mga drivers ta. Tapos, sa mga nagagamit ng gas o kerosene, 1.80 sagkod 1.90 an umento kan kada litro ng kerosene. Iyan po ang medyo bad news na pasabat. Maray sa mga misis ta orog mahon. Takan last week, Friday, nagpautob mga tugang ni rollback. Big time rollback man ito sa LPG. Ay yung mga gatong natin sa pagkain. At saka yung iba ginagamit na gatong, mga tugang fuel ninda para sa mga motor vehicle. Okay? Particular sa Manila, may mga taxi naman na ang gamit ninda LPG. Yung auto LPG. Nagbaba ni nasa 28 pesos kada tangke. Kanag-aging Friday. And yan po, ipigpautob na ngunyan. So at least, sa mga misis, medyo okay man. 255 per kilo. Ay, sa akin, kwintado kan mga nasa 28 pesos ngayon. Sa 11 kilogram. Manipis. Maring taday manipis ang maluto.
Minsan nga maluto, minaapi-api na sa nagjing ano. Pag-list kaya mo, wala akong sirarong. Ipaw-paw sa na. Ayan na tabi, ano. So, yan ang mga ano, yan po ang mga nangyayari ngunyan. Kaya yung pagsasabi talaga na sana yung mga naresibitang mga miuras, ipasiguro ta. Tangon yan ng mga panahon na arog kinakain nagsarabayan pa, siyempre, mabagulbulo man sa ekonomiya sa Manila at arog po kayan, may mga quarantine na naman. Igwa kita ning makukutkot lamang. Di ba? May panumpay, may pansugpon, di ba, sa pangaipo. Kaysa kan inubos-ubos ta, nakadako lang ang mga sale natin taran, ano jing? Para magal na. Mariuning sa katawang initam, basta may kape okay na. Ano? May kape, may juice, anything sweet, mga tugang sweet na sweet ang babaeng ito. Babaeng walang pahinga. Hans Galero, Marinaw Tutabi, sa imo nini, please come in. Basta may kape, okay na ako. Kaya nga din sabi ko sa'yo, unlimited kape. Yan. Unlimited palpitate. Kaya yan ang sa tuya baga na weakness, ali. Oo. Itang mga nasa broadcast, mga broadcast journalist, o yung mga print journalist, kape ang katambal. Yan, pag pipirot-pirot ka na, tumimpla ka na. Pero sa totoo lang talaga, ang kape nakakapapirot. Iyo, minsan. Mga downers bagay yan, para sa tsokolate. Pero, baliktad man ang epekto. Lalo na nagigimata. Na hiyang na kaya. Pero bilib ako ka nakaaging Pasko. Ata. May nagbisita sa mga pamangkin ko. Nata ito. 3 of them, mga hobinesin niya. Pag nagkakapisindaan, sila yung sukar. Para ko. Ano niya kwan? Diet coffee? Anong diet? Walang sugar diet. Walang asukar talaga, sabi ko. Ba't hindi kayo Yung nga ni sabi sa mo, kamagurang ni. Ay hindi magulbis sa sweets. Ako, medyo mahilig sa sweets. Sabagay, reparo man. Kaya baga, sweet na sweet ka man. Yes! Yay! Kadatanti ka ngayon dyan. Ay, kumusta anong mga pangyayari dyan? Anyway, maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, nagpupuon-puon naman ko niyan ang gobyerno lokal kan Legazpi sa pag-inganyar sa mga negosyante dito sa yung kapalibutan na tulos ng magparehistro gararay. As in, magkuanin business permit sa business permit licensing office kan syudad. Yan. Ini matapos na enot na nga ning sabihin ng Alcalde Naval Rizal na pigbubusol nindangon niya naman ang ekonomiya kan sulod kan Legazpi matapos na makamit na kan na syudad ang herd immunity. Sigun sa iya, importanteng marhay na gabos na mga nagnegosyo di sa Laditman o Dakula, talagang magkaiguan ng legalidad o kaya magkaiguan ng business permit dahilan sa magkakanegosyo na ini as na dapat man daw na mga nagnegosyo digdi talagang masiguro man kan mga konsumidor na sinda mga legal na nagtitinda sa tuyang kapalibutan. Ang syudad kan kaya ang gobyerno lokal kan Legazpi nag-schedule in every week para sa kada barangay tanganin na daiman magsurulsuan ang mga tao asin masunod man ginarayan na minimum health standards asin matapos ini sa ikadawang semana ka na Pebrero mo niya na taon. Sigun kay Rosala, siring ka na nakalihis na mga taon na naging stricto sinda sa pagpapasunod kan business permit, yung mga gigubuhunin daw niyan mantang ang iba, posibleng mapasarado kung in kaso na makapag-comple as wala din magkakanigo na business permit na makuha sa indang opisina. As in, sa ngunyan, naglalaom sila na dakol man giraray ang magparehistro tangani na mas mabuhay man giraray ang sektor ng pagnegosyo, hindi sa syudad ng Legazpi maskina, napadagos kitang yaon sa tahaw kan pandemya ang COVID-19. Ano yan? Mabugtak giraray siya nag-boss itong business one-stop shop? Posible tabi, Sir Mar, pero siring ka nakalihis sa taon kaya ang ginibo na lang yan, di ba sa baba kan may ibalong Centrum for Recreation Room o hall sa Laugcan City Hall compound, dyan yung daping kakaag. May step-by-step process, then mataas ka naman sa ICR Hall. Duman sa pinaka-final na kumbaga step. Ayun, at least limitado man ang magralaog dyan, ano? Yes. Okay. Ans, lang, kung isa'y madakop mo, si Mayor or si Dr. Hiliego, may naggapot kaya duman sa, pinos ba ka ni Mayor na schedule? January 3, igwa duman na nakasabay na
na second dose and booster shot sa Legazpi City Convention Center. Pero pag dumanda, man. Sige, tabi, Sir Marta, i-text ko si Dr. Hilago, baka lang masing maganda baka tulos. maliwanagan lamang na medyo nabaldi man so nanay ka itong bata papa-booster man da. So yun. Ayun baga. Yun, sige. Tangaran ko man talaga ang may booster dyan sa Legazpi City Health Office sa conference room. Pero on a limited time lang, 1 hour lang from 8 to 9, di ba? Pero nabigilin ko itong schedule. Igwa man ang na pinag-post si Mayor Rosal na sa Legazpi City Convention Center may nakalaag doon second dose and booster shot. I-clarify ko tabi, Sir Mar, sa City Health Office para at least maaraman mangyari kang publiko ang tunin kuya ang kung ano ang changes sa mga schedule. Roger that. Thank you very much. Okay? Tabi, Sir Mar, ang initial information aliman sa City Hall, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Mga dugang, yan po mga dugang natin mga istorya. Nakatili sa tuwa sa oras, alas 11:31 na ning pagkaga. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara numan sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kapredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo nin stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba, si Marvila. Dumato kang balik po kita sa programa. Ngunyan po ng pagkaga. Diretso kita. Kaya po ng mga dagdag na informasyon. Ay, nagpuna ha. Duman po sa mga kababayan ito, nagpuna sa Manila ang pag-istrikto sa mga bakunado. O sabi po kan MMDA, base sa napag-rolan ng mga Metro Manila mayors, ang mga bakunadong individual sa Manila dapat magtinir sa nasa loob ng harong except pagmabakal mga tugang nin essential goods, maduman sa trabaho o iba pang essential activities. Bawal sindang mag-dine in. Asin iba pang social and leisure travels, siring kan pagpasiring sa mall, asin iya po bawal. Tapos bawal man sindang magbiyahe. Domestic travels using public transportation, land, air, and sea except when procuring essential goods. O yan po tabi ang sabi, ini ngaya, ipafinalize pa kan mga local government units na pigi-encourage na mag-create ng local ordinances to enforce the guidelines. So yan po tabi pinagigpit na naman duman. Alright. Naudigdi po sa tuya, mga tugang, sa Kabikolan, may anong na kaso, as of yesterday, pinalawas po ngunyan kan DOH, anong na kaso nin positive sa COVID. Naristo po yan, mga tugang, sa mga probinsya, kan Kamsur, Iguaning Tulo, duwa sa Naga City, saro sa Baaw, sa Masbate, duwa sa Kawayan, and then sa mayroong iba, Lucena, Quezon, yung others, okay? The rest, ang Albay, ang Cam Norte, Catanduanes, at saka Sorsogon, 0 cases po yan tabi. Walang kasong naitala. And sa recoveries, maraming nakarecover sa Camarines Sur, 233 of them nakarecover na. And then, wala hong nairistong namatay. And very good po yan, no? Para po sa mga kabayan. So, keep safe lang, no? And magpasiguro, tanganing ito pong naging Omicron duman sa Kamsur, dahil na makalako pa. Sana dumanas na. Tama yung makangalas duman jing ta. Dahil man na nagbiyahe sa babayi. Yun, dahil man nagbiyahe. So Saro, 27 anyos, nagtrabaho sa Manila, nag-uli. Pag-uli yun. Positive. So Saro, dahil man nag-ali. Dahil man nagbiyahe outside of the province, outside of Manila, kang na-testing COVID. Omicron, oh my God, saan galing yun? Yan po tabi. Kaya makangalas ang mga sitwasyon mo niyan. Kaya, pasiguro po kita ingat na lang po tabi. Tangani pong kita maiswido. Yan po ang mga patanid. Kan mga kababayan ta sa satuya pong palibot. Alright, then,
Aside mo, maraming kwento ng mga skipper, yung mga nagtumataka sa quarantine. So, yun po dapat siguro ipasabot. Actually, naman sa programa ni Pio, naipaliwanag din na ito ni Bart Raico, di ba? Anong pwedeng ikaso? It's not even civil, kundi criminal. Ang pwedeng ikasangat palang kaso. Diyan sa mga nag-skip sa quarantine law. Yung mga nakakambis na ka-quarantine ka, tembaga, ali ka sa ibang bansa, ika-quarantine ka, tangani na masiguro na pag uli mo sa arong nindon, negative ka talaga. Kaya, pag yaong ka duman, titistingon ka. Di ba? Now, ang pag tinest ka, dapat day ka magrabas, day ka maghali, diyan ka sana sa quarantine, hanggat day nagluwas ang resulta dyan. Ito maging basyan para malibrong ka na induman mo sa ipadago sa arong nindo ang pag-quarantine. Ngunyan, kung nag-positive ka, tapuson mo so tapuson, kung may sintomas ka, tapuson mo so pinagtalaan na aldaw na dapat ka magtinir. Normally, ang mga returning overseas Filipinos, sa hotel iyan na pigbabayadan kang gobyerno, pipa-star. Yan. So, nangyari sa Makati, yun ang nangyari. Na dakol na ulakitan. Now, ang sabi kan Department of Tourism, sige daw ang dakol ngunyan kan report sa inda, manungod dyan sa mas dakol na mga pagsuhay sa quarantine protocol sa mga hotel bago pa mga nangyari sa insidente sa Makati. Ang kaiba lang sa Makati, insidenta, na-identify tulo sa pangaran, luminataw sa pangaran, sabi ni Secretary Bernadette Romulo Puyat, luminataw sa pangaran, kaya nasusog tulos pagkatapos naaraman kung sa'yo na hotel. Dares dadai. Kaya sabi ni first time ngaya na nabulgar sa pangaran kan quarantine skipper, kaya nasusog tulos kan mga otoridad pati na sa hotel na sayang pigdagusan. So, namang problema ini ngunyan. Kaya sabi ni Puyat, sana ngaya sumareport kan mga quarantine violators, pangaranan. As in, sabiyon kung sa ina hotel, tanganing ma-action ng tulos. Ayan po tabi So, yan ang mga Kaya dagitnaan Malacanang. Sabi ko Malacanang spokesperson, presidential spokesperson na si Cabinet Secretary Carlo Nograles na papanimbagon an si Isayman na may sala o mga nagpabaya sa ibinapotob na quarantine rules. Bako lang ngaya kasong sibil an isasangat sa mga ini kundi kasong kriminal. O yan ang po yan. Ang mga developments kaya ng mga pigtutugay-gayan niya itong mga situation sa sa palibot niya to sa Pilipinas. So, talaga po na dumadami. And ininganan, medyo maraot ka nita. Sabi ang peak ng COVID-19 cases sa NCR, posibleng may registro June, kabangaan kan Enero. Ini sabi kan Okta na. Ang registro kaya ngunya na 4,600 na lang ka. So, pre-Christmas pa ngayon, bago pa magpasko yan. Nagdrama sa Divisoria, na Marasyar, may mga bonus, di ba pa, nagtripon-tipo, nagpuro-pararte, yung ngaya nagluwas ko niyan. Pero ngaya, so kapaskuhan mismo, tapos yung pagsabat kang bagong taon, mid-January ngaya yan. Ang sabi, mga tugang, posible ngayang aldawan na kaso, pumakol sa 40,000, sus Mariose. Grabe yan sabi kang sabi kan UP Pandemic Response Team Professor Jomal Rabahante na magpapadagos pa ang pagitaas ng COVID-19 sa nasyon sagkod sa Pebrero dahil ka nakakaulakit na Omicron variant. Pero pwede ngayong mapaamay ini Tenero 15 kung magpapabaya ang publiko kapag sunod mga tugang sa minimum public health standard. Ang patani din ni Rabahante, posibleng pumakol sa 20,000, sagkod 40,000, at may rehistrong daily COVID-19 cases sa oras na maabot ang peak. Yung rurok, pinakataas,
Mga tugang, pwede ang mabuting 40 mil. Balik ka makita ka sa dati, John. Di na tayo natuto. Yan ang medyo nadisuspirar man sa mga economic managers sa bata nga okay na. Sa mga negosyante, medyo nakabangon-bangon naman ko. Saka sa mga empleyado, nakabalik na sa trabaho. Kundi, because of incidents sa mga tugang nin, violation sa protocol, pag sabi nga ni, ngayon biglaan nga yaman na desisyon ng gobyerno ngayon na tinurusan tulos, at ang hindi pa na nasisiguro na magsiriro gabos, iyon na po yan na nangyari. Kaya talagang nasa satuyan na sana iyan, self-discipline, mga igan, mga ka-GB, mga karamo niya to, self-discipline na lang. Disiplina sa sadiri, asin ang satuyang pagmakulog sa satuyang kapamilya, satuyang katrabaho, satuyang kapwa, satuyang kakomunidad, na di na magparadakol pa yan. Tangani po na makabelta na kita sa yan. Kasi sayang kan mga pinagpagalan. Kasi satuyang po mga health workers. Imagine, sinakripisyo nindaan sa indang sa indang buhay, sinubol. Kumbaga, itinaon sa COVID because of the call of duty. Di ba? Dahil trabaho ninda yan, pikit mata, maski takot, para lang marahay ang mga pindadarang pasyente sa mga ospital, trabaho ninda yan, talagang gisuong ninda yan. Gabos sa frontliners, even sa mga LGUs na nagsusundo ka itong mga mga naku-COVID. Adako, mailing mo na papagal naman, kundi padago sana. Because trabaho ninda yan Pag nagpabaya sinda, baka lalong magkaigwaning worst na problema. Kaya sige lang ng sige. Sana maisip man niyan kan mga kababayan niya to na mga pasawayon. Di ba? Tangani po na matapos na ining pandemic na na ang sikreto man sa nangyayang kung magsurunod kita asin irespeto ta ang karapatan kaniba. Diya, atin ba ko sanang susadir ta para isipon ta. Alright, so yan po tabi and let there be this lesson naman sa mga makarandidato whether national o local na dapat igot yung pasiguro pag-abot sa mga siring kaini. Nakapasiguro kita sa mga disaster, natural disaster. Pero ining disaster mga tugang na medical, in nature. Garo kita digdi nadakop na nakababa ang sarwal. Diba? Garo kita na nadaknat na taraka ka kapag kita. At least kung niya nakabawi-bawi na, dapat mamantinir sana. Kahit po na dyan ang kooperasyon ta ng mga kababayan niya to. Nahiling tanaman ang mga espersos na pinaggibo. To the extent na para urutang na nga sa gobyerno ta. Dahil na po, pagparapadagdagan pang mag-utang pa. Ano dyan? Halos gabos na utang, piggamit niya sa COVID. Di ba? Ginamit sa COVID ang mga COVID response, ang mga inutang. Aba na, 13 trilyonis na ang utang ta. Ngunyan, magparapasaraway pa ang mga kababayan tang iba. Di magparadako lang na ulakitan. Di mautang na naman kita kan. Nangyayari sa mga bata. Di na kita ka nakabangon. Di ba? Ayan, nasa satuya mo sana po yan. Ang satuya po na Ewan din natin, ito sa transport sector, sana mariparo man ni at Arthur Tugade, Sa Manila, sige stricto niya kan 70% lang na capacity sa tren. Tapos, siyempre, mabawas naman sa capacity sa, sa mga Bicol. Di sa Bicol, mariparo po nindo, garo na normal, siko-siko na. Inarali na so, so acetate, inarali na so plastic na ulang. Normalo na. Pati ang mga lunad sa inutan, duruwa na. Yeah. Na dati sa rusa na, sinda sa nabuda sa driver. Ay ngunyan, duwa na ang kataning. At ako lang na sa nangani, so nagkasabit sa estribo para masabi mo na, oy, balik na tayo, normal na. Di ba? Ayan mo namin, sana mariparo yan kang sa LTFRB Bicol, sana taksyon na naman ninyo yan. Huwag tayong tutunganga lang.
Huwag tayong tulog-tulog sa pansitan. At tapos kikilos tayo pag marami nang nagka-problema. Wala pa namang lifting yata ng ano. May nalabas ba kayo na memorandum or circular na nagsasabing balik na kayo sa dati? Wala naman kaming nakita. Kasi kung may nakita kaming ginilabas ninyo, sana ibinaba na rin ninyong pamasahe. Kung balik na sa normal, di ba? Kasi hanggang ngunyan, nakulunan ng paserong nakakalunad, pero ang pamasahe, so dati pa, so kang COVID ni 2020 pa. Oh, paano yan? O ngunyan, may iba naman na may mga ilang, nagdakol na naman, paano kita? Ay, Diyos ko dahi. Ayan, yung mabig sasabi na sa Manila, tig-stricto na naman. Digdi sa Tuya, dahil yung alert level 2 na, dapat 70% sana. Wala yan, kunya na, 100% na. Uso na naman, so, makasabit sa nangyay ang lubot, okay na. Okay na ngaya, makantos ng Ligaspe, o makantos na kung sa inadumanan, makasabit sa nangyay sa lubot. Nangyayari, mga sistema tadi. Alright, so yan po tabi, mga kabarangay, ang mga parangdom, mga dagdag pong mga information po sa Indo na dapat niya itong bantayan. And dahil itong pagsayawan sa mga sinakripisyuan tanaka ito, kadako lang dahil nagkatrabaho, di ba? Dahil po dyan sa, problema sa COVID. So, habang padagos ang pagbabakuna, and padagos sa pag-obserbar kan mga kababayan niya to na sabi nga ni kayan magsakripisyo na mapugulan na magparadakol iyan, ay talagang kunyang kita. Magkooperar kita, tanganing gabos kita makasalbar. Iyo. Alright, yan po tabi, mga kabarangay. Ano pa? Duman sa mga, sa mga nagbayular sa COVID, ang sabi, COVID quarantine, gabos na magbe-break ng protocol na identify na. Okay? Daida na dago sa hotel sa iba, pero natitrace na. Ay, very good yan. Very good. Tayo po talagang kaipuan dapat sumunod gabos ang ani pong problema. Alright, okay. So, mga kababayan, padagos pang pangapudan ka mga kababayan nato sa Visayas para diyan sa mga rinapadukan bagyo na si Odette. Higyan dakul ka nagadan pagkatapos nagdakula naman sa mga problema, partikular sa agrikultura, mga nagugutom. So, kung may mga date yan may padaran duman sa mga ang DSWD naghahanap ng mga donasyon, di ba? Para may padaraman duman sa Visayas. Okay? Tangani po na maging makapag-responde sa pagkaon, sa tubig kasi ni ba para talagang yung sabi ni Father Momoy, maray ngayon kita digdi nga sa Bicol, tatuod na kita. Diyon. Tuod na ngayon kita. Ayun, sabi ba ni Congressman Joe, sabi ni na Dr. Cedric, maski si partner ko, si amigo ko, si RD Herbie Aguas, kandi OT, kan mayor pa siya, pagkatapos si Engineer Ed Balino, nagsasabi siya na, yaw nang yadig sa Tuya sa Albay, ang gawus na klase ng kalamidad. Kaya it's very, essential na magpreparar kita, aramon ta kung anong mga hazards ang tungin nagahampang, tanganing aram ta kung anong gigibuhon ta. Doon nga sa iba, dahil man yun ang nagkaroon problema. So, karirinta na yan. At sana nga, matapos na po and maliwanagan sa Senado, dahil pa sa rin Department of Disaster Resilience. Ayan. Magkakaigwa lang na yung pagkakaiba yan. Ewan natin, no? Kung ano ang mangyayari duman sa mga sasakupo na ahensya. I think parang ang Bureau of Fire Protection mapapasama yata dyan. Ayan, sa aramon talang sa mga masunod. Sana maipasar pa, may habol pa bago magsarado ang Kongreso. Pero ang nangyari kayo na nabasa ko, iba ang opinion mga tugang kan mga senador eh. May mga nag-uupunir duman. Sabi ay kaniba, sana i-adaptar na lang
ang ipinasar kang kamera because inadala naman ng kiusto. And mostly, kadaklan sa mga nagproponer ka ito, talagang lalo si Kong Joey, talagang nakahampang siya na experience niya kung paanong rirapado kang bagyo, siniba pang disaster. Aram niya kung paanong gibuhon, kaya na-depensa kimaray, kaya napasar nga ni Tulos. Kundi, pag-abot sa Senado, iba man. So, sa mga senador, dahil man sila nakampang kaan. Nailing ang senador ng inutan dyan, dahil man. Wala, hindi siguro doon gano'n. Pero sa respondi na ito. Pero sa pagpreparar na yung mga congressman, nakaka-relate dyan ta, nyaon sila sa komunidad. Most particular yung mga district congressmen. Di ba? Yung mga, sana maliwanagan yan ng mga senador na yan. Alright, o paano mga kapatid, I think it's time for me to go. Para mentas po sa tuya po na programa. Ngunyan po na pagka Lunes, Petsa 3, sa bulan po kan Enero 2022. Happy New Year po sa kabos and thank you for keeping me company. Hindi po si Mardela Daingiba sa Ditsana, Tirotian. More fruitful years for 2022. Keep safe and be healthy. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansyang pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Iyan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Robust 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdum. Ang Robust mahukbulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Be, harani na ang naralauga.